Dagan sila order para sa liluan kutkut. Para ni sa liluan kutkut guys. Order nila guys. Nay nag-order niya ihatag sa oh no. Oy, oy, dito. Dito ka. Namutos sila. Okay, gi-orderan sila og kuan dagang kayo. Chicken pastel. Kung mupalit mo, ari mo diri palit. Kay lami. Barato ra gyud 30. Pila to? 35. Na. With rice. Lami kay nila ko. Adto ni idagsa sa kutkut. Lami kay nila ko ano eh. Nag-order ani nila eh. State naman ang kuan. Unsa oras ha? Paniod ko ni nila dito. Paniad to. Ano no? Nya bayang kanon aron gutom ra ba sila dito. Wa para bagi kuha ang kuan. Sarang kagali di okay na yung platang nasangit. Day, Burot. di burot ang tiyan. Burot na. Oh, pasalud. Man, huwag ka natin po.